Pabalik na kami guys. Ito yung Malaga guys, oh. Ang malapitan. Ja, schick. Ja, schick. Ja, guck mal hier. Die ganze Mal. Kann man gucken. Ja. Also Vanessa kriegt ein Ort, dass sie mit uns das gemacht hat. Die Dame ist genau. Und Natze kriegt ein Ort, weil sie die ganzen Fotos gemacht hat. Nandito dito guys sa Spain guys. Warte mal, ich lasse dir mal eine Rückfrage. Ach. Das ist richtig schön hier. Einen würden wir noch mal ganz gerne von uns allen. Ja, das macht den ich bin gerade anderweitig beschäftigt. Ito is tas. Yung bundok na yun guys, oh. Yun ang pinakasikat lang dito na viewing. Yung sa taas kasi castle yan eh. Castle yan. Hindi kami galing kayo na umaga. Nakita mo ang buong Malaga. Maraming tao, paakyat, pababa yun, dami oh. Daming paakyat pa guys. Gusto mo guys ha. Kita mo na tao. May bus dyan sa taas. Tour bus. Doon sa taas mismo ka bababa. Tapos pupunta kami dyan sa baba, Alcazaba. Mayroong ano dyan, cheater na gawa ng mga Romans. Yan castle sa taas. Marinig yung restaurant doon sa taas. Pagod kayo kanina, galing doon sa taas, pababa.
Yung pinaka-promenade nila guys. Thank you for watching guys. God bless everyone.